Wow, tingnan nyo naman yung entrance mga katodo. Ay, ang tindi. Ay, grabe. 500 yung parking. 500 yung parking. Grabe naman yung parking fee na 500 pesos. Tapos nakita nyo naman yung parking lot, di ba? Hindi. Ano, napakaganda rin naman kasi talaga. Gano'n naman talaga eh, no? Nasama na si binabayaran mo yung ambience. Hindi naman na ito, guys. Ay, grabe. Naku. Gamit na gamit ang counter steering dito, mga katodo. Kasi kung hindi ka magka-counter steer, ngalay ka talaga. Hey, what's up mga katodo? Good morning guys, good morning, good morning. And eto, biglaang ride. Naaya na naman tayo sa biglaang ride ng ating tropa. Pupunta ata kaming Crosswind Tagaytay ngayon. And let's go. Oh yeah. So kasama natin si Sid, si Milf, and si Nico. Ang ganda ng bagong helmet ng tropa natin guys, oh. Showy. Showy. Sko, napakagaan yan. Napakasakit sa bulsa din yan. Pero siyempre, yan nga, no? We should not be compromising, no? Our safety. Balang araw, isa rin sa mga pangarap nating helmet. At balang araw, makukuha din natin yan. At gaya ng ating naipangako guys, no? Dun sa mga nakaraang vlog natin na pag nagkataon na makasama ulit tayo sa kanila, try nating upuan, no? Yung mga bikes nila. Sana pumayag sila sa atin mga katodo. Feeling ko naman uupuan lang naman natin. Masasabi ko ang laki na ng improvement ni Sir Wilf sa pagdadrive ngayon, ha. Ang tagal na nating hindi nakasama sa kanila guys. Ang dami na nilang napuntahan, I guess. Intindi, mukhang ako ang may iwan, ah. Siguro mga katodo, ito na yung aming year-end ride, no? I don't know kung magkakaroon pa ng ride silang grupo na pwede pa tayong sumama. Pero I guess so far, kasi anong petsa na ngayon, malapit na magtapos ang taon mga katodo. And it's been a challenging year for us. Ang dami nating pinagdaanan ngayong taon. I'm so excited to face the new year, no? Maraming mga ini-expect tayo, no? Sana mangyari sa year 2025. And I would say this year has been really tough for me. Grabe. Pero sobrang thankful pa rin tayo kasi ginagabayan pa rin tayo ng Panginoon sa lahat ng mga bagay na ginagawa natin. So very, very, very thankful about that. And sana patuloy pa tayong gabayan sa mga endeavors natin, no? Sa susunod na mga taon. Grabe, ang tagal ko lang hindi lumabas at mag long ride. Ang huling alis natin mga katodo, kasama pa natin si OBR noon. So ano yun, first week pa ata ng November, mag-iisang buwan na. Ay mga katodo, alam ko Tagaytay na tong area na to pero bago to sa ating paningin guys. So kumaliwa tayo instead na dumiretso, no? Ang destination pala natin ngayon is Crosswind. Tama ba? Crosswind. Doon ang ating breakfast ride.
sementado pero matagtag yung daan dito. Alam ko itong area na to, nakikita ko sa mga vlog, no? Meron ditong medyo delikadong merging ng kalsada eh. So, papakita natin sa inyo para din sa mga gustong mag-ride papunta dito ay mag-guidean kayo mga katsoro. Ito ata yun, no? Mag-ingat kayo dito guys, oh. Talagang, ano ba, hard merging? Ito, siguro Tagaytay Road na. At sa kasalukuyan mga katodo, 21 degrees Celsius po dito. Kung saan man tayo nandoon. 7 AM na at 21 degrees pa rin. So sobrang lamig guys. Makapal tong aking jacket. Pero ramdam na ramdam ko yung dampi ng lamig, nanunuot. Kahit sa gloves natin, yung gloves natin sobrang kapal. Ito na tayo guys, crosswinds. Naligaw ba? Okay, mukhang nagkamali kami ng ikot mga katsodo. So ano yun? Isang entrance siguro yun ng crosswinds. Kamali tayo ng ikot. Hahabulin pa niya ata sila. Napaka-greeny ng paligid. Dito ata yung dapat na daan namin. Naloko na. Kung tama ang pagkakaintindi ko sa pagsabi ni Sid, diyan ka lang, antayin mo kami kasi ito ang daan. Parang ganun yan, no? Mga katodo. Pag walang bumalik, alam na natin na nasa maling lugar tayo. Nakita niyo ba yung mga ulap-ulap guys na dumadaan? Galing, no? Alright. Wow, tingnan nyo naman yung entrance mga katodo. Ay, ang tindi. Ay, grabe yung fog. Grabe ang fog. Wala na makita guys. Ang tindi naman na itong ating destinasyon, no? Ay. Kaya thankful pa rin ako dito kay Sid. Ewan ko kung gusto pa akong kasama nito ni Sid, pero thankful pa rin ako kasi hanggang ngayon sinasama pa ako sa mga ganito. Napakatarik, no? Maliit ang daan pero feeling ko pag mga gantong daan sulit ang destinasyon niyan. Abay, matindi guys. Na yung barriers nila dito para iwas salpok, no? Napaka sharp ng mga curves. So pababa ito, possibly nasa kalagitnaan ng ano na ito. Diyos ko, kaya lang ang isang sasakyan dito. Pero guys, sana na-enjoy nyo, no? Sana na-enjoy nyo to habang napapanood nyo guys. Tingnan nyo naman yung greenery dito sa lugar na to, puro green. Sara natin visor natin, ang daming mga lumilipad. Ay, grabe. Ay, buksan natin ulit para malamig. Ang tindi naman na ito. Napaka-delicates.
Kumusta ka na? Morning. 500 yung parking. 500 yung parking. Souvenir daw natin. Lagay ko muna dito. Pampaswerte daw ba yan? Oo. Tanggapin natin. Yikes. Atay ang parking. Buhanginan. Diyos ko po, challenge ito pag atras natin guys mamaya. Ay. Woo! Karating din tayo guys. Alright guys, we're going home. Grabe guys, hindi ko alam kung uulit pa ako dyan. Ang ganda ng lugar pero ang mahal. Grabe naman yung parking fee na 500 pesos. Tapos nakita nyo naman yung parking lot, di ba? Hindi, buti sana kung ewan ko ba. Well, charge to experience na lang yan. Pero matindi guys, sobrang tindi. Matindi ang 500 pesos na parking fee. Pero in fairness sa lugar, no, napakaganda rin naman kasi talaga. Gano'n naman talaga eh, no? Kasama na sa binabayaran mo yung ambience, security, I guess. Security and nga naman, no, medyo, di ba, papasok at palabas ng lugar, ibang scenery din ang bubungad sa'yo. So pero mga 200 pesos sana, understandable pa. Ay, mga katodo. Hindi na tayo nakapagsampa sa mga motor nila guys, no? Kasi wala eh. Kita nyo naman yung parking natin mga katoto, di ba? Ang hirap. So ang liit natin, hindi natin sure kung maabot natin yung mga motor nila. So maybe next time sa susunod natin pagkikita atin ang masampahan or masubukan ang kanilang mga motor. So ang sabi nila magtatanawan exit daw kami. So bago din yon sa atin lahat mga katodo, no? Ayan, so dito daw tayo. Iba to, sa ibang experience. Sasama ko kayo guys. Oh, dito ba? Ay, hindi. Mali. Mukhang ito na talaga yon. C650. Bagong daan nga ito, makipot at pababa. First gear gaming lang tayo, may truck pa.
Tindi naman na ito, guys. Wow! Ay, grabe! Naku! Napaka-delicate. Engine braking is the key. Ay, ibang experience din ito. Napaka-challenging new experience, mga katsodo. Oh, Luna de Taal. Ganun din dun, ah. Para sa mga nakakaalam dito sa daan na to, guys, anong tawag dito? Comment it down below sa ating video, no? Kung anong tawag dito sa daan na to. Basta ang sinabi lang sa akin ni Sid, mag-i-exit kaming Tanawan. Yun lang. Bumaba pala kami dito sa may Taal. Oh, guys. Wow. Twisties kung twisties, pero para sa akin hindi friendly na twisties ito. Kasi sobrang liit, tapos bulusok pa. So medyo hirap tayo. Gamit na gamit ang counter steering dito, mga katodo. Kasi kung hindi ka magka-counter steer, ngalay ka talaga. Woo, ang tindi. Hindi pa rin tapos. Ay, grabe, magandang experience to, no? Pero itong lugar na to, hindi ito, siguro hindi ko mai-recommenda para sa mga baguhan lang talaga sa pagmumotor. Kasi iba, dapat focus ka talaga sa daan. Saka ang tarik kasi. Mabulusok, tapos ang dapat pala nagbawas tayo ng ano, nagbawas tayo ng hangin kasi twisties pala ito. Tanawan to the left. Hoy, shout out sa mga taga Tanawan. Isa yan sa mga balitang ating gustong aabangan sa susunod na taon, no? Magiging malaking parte ng buhay natin ang Tanawan, Batangas, mga katsodo. So shout out sa mga taga Tanawan. So magbabayan-bayan tayo ngayon, mga katsodo, hanggang sa makarating tayo sa expressway. Parang Bicol feels to, ah. Naalala nyo guys, nung bumiyahe tayong Bicol, parang gantong ano somehow may similarity yung mga streets no? Alright, mga katsodo, dito na tayo sa Tanawan. Nakakatuwa, sobrang lapit lang pala. Alrighty.
Expressway Gaming. Sana hindi tayo abutan ng ulan mga katodo. Sobrang saya ng ride na to. I'm still hoping hindi ito ang magiging year-end ride namin, or you know, last ride for the year. Sana may isa pa, pero let's see, kasi uuwi rin tayong Mindanao. And magkita-kita tayo dyan Mindanao. Di pa natin madadala itong ating big bike doon, pero in time madadala natin to. It has been an amazing run for us this year mga katodo, at maraming salamat naging parte kayo sa ating napaka fruitful na taon, no? Mag-ingat po tayo lahat ngayong holidays mga katodo, at i-enjoy po natin ito kasama ang ating pamilya at ating mga kaibigan. Let's have a meaningful Christmas and a bountiful New Year mga katodo. Huwag na huwag natin kakalimutan guys, nasa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagan natin, kilusan natin, at itodo pa natin. Peace out guys. Go, go, go.